Hello mga kabayan, ano sa tawag magutan-utan sa itong mga kahigala daw? Talong. Sarugasan. Laman ni. Ano ang gagawin? Ilaw guys. Naluto ko. Para bang shout out nga pala si Risa Gablot, Makaro. Ay. Saan gabat siya? Live mama. Hello mga ka-OFW diya. Ano kita karon sa itong magluto ta og Hapon pa na ko nigit palit. Hapon pa binili. Pako sa umaga, pako sa gabi. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang ay nangka oh. Nangka nga palit. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinagmasdan Pa. bawat ngiti mo may gayuma. Ako Hello ba na day? Oh, daw pa na hilaw. Hilaw. Pa. Sabi hilaw. ato ning salaron ng pako. Ah! Kaya para lamiin kakon. Nahandra ba ko yung pako da kay sa salaron din. Kami gini basta sa probinsya tingin yung mga pako. Kami kayo. Basta ta. Ko nagugha ko na niya. Ba ha. Itos kay mahal kayong karne karon 300 ba afford. Una ota na lang yung time, hindi na rata ko. Utan. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang nakahirap. Ay, kano? Luto, pag ano? Ari pa ma o luto ko. Baka nang luto lagi. Kuan ko o luto ko sa kuan sa tuan. Gwapo kayo mong kuhan ka na mong guys kining nga mong gasol ba oh? Grabe ka, nindot kayo na, gasol bong aso. Gasol. Basta-basta. Aksar na ano makita ba? Gasol bong aso. Pakahon ka lang ha. Hey, ora princess? Puputi. Cha? Hindi ko na sana pinagmasdan Nung agta papa. ang iyong Bulungan ganda. naman natin mga o. Okay, katapos ito guys ha. Pag umanat na ng luto na ito dayan. Tapos agpaton sa nato ni Human.